Ang Ginoo madahay. Pagbasa ng Santos Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Usa ka panahon nga nag-usa ni Jesus in pag-ampo. Dinaog ang mga tinunan na iya. Gimpayan ang hiraniya. Hinuman ako sumala ang siring ang mga tao. Binaton hira. May nasiring nga amo kahiwan nga parabunya. Nasiring nga iba nga Elias ka. Samtang nasiring naman iba nga nabanhoy usa ang kamayahan na nga manarag na. Ginpagkainhan niya, ang naiyo hinugod ako. Binaton ni Pedro, amo ka ang Mesiyas sa Diyos. Niya gintukon ko dira ni Jesus nga diri magsumatini, bisan kan kanay, nga nagpadayon, hinahanglan mag-antos anak ng tao, nga isalikway ang katigurangan ng mga punang kapadian ng mga maguruddo ang balaod. Papatayon hiya, ng babanahon ay katulo kaadlaw. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Ilan pagtawag aton in pagalagad ng Kristo. Ilan aton pagkabilunya kay hasta nga diyan na diin papakusog kita pinagin aton pagkarawat kan Kristo dahan mga Eucharistia. Ug subay aton pundasyon ng aton pagkibarok kan Kristo. Ang katekismo ang doktrina ng simbahan. Dinada ang pamakian na aton. Tayo oras. Kung ano aton pagkilala kan Kristo. The question is still valid for labas ang aton naging basa na Ebanghelyo dila kay para ang mga tinunan. Ano pagkianan ni Kristo yung mga tinunan? Duha. Hinuman ako sumalahan siringan ng tao. Ikaduha, ang naiyo nga bahin, hinugod ako. Hino ako sumalahan siringan ng tao. What you know about me, ano yung pakilala, may tungo na ako. Kulahin mo natin yung atong pag-ialatan, Kristo na atong pagsabot ng Kristo, base ng atong doktrina, base ng tutuhan simbahan. O base liwat, halibang ang mga tao. About. But the question next is, hinugod ako, kaiyo nga bahin, it becomes more personal. What you know of Christ, not no longer about Christ, but what you know of Christ. Magkaiban about and of Christ. Ang una chismis na, chika na, yan na, ito ang mapagkianan, personal. The question is, the second is about personal and a matter of experience of Christ. Ang ating pagkilala kay Kristo. The question is very easy, but difficult to answer. Difficult kaya, makulat ito kaya ito ba sa ito natin experience niya. Nabisay kung makuri ng answer, makuri ng answer, masayo nito pagkiana, makuri ng answer, itimo answer, pero ito correct. Kaya rin ang manginila, ang experience ako, ito rin yung imo. Iba't yung experience, iba't akong experience yan. But what thing is, medyo natin pagkakaptan kay ito natin pagkakaptan, natin pagkilala kay Kristo is also the way how we relate each other. It's also the way how we see things. Base ito natin kinudarin ng experience kay Kristo.
Kung paano natin pagkita ng mga buta, paano kita na relasyon natin kasi tao, paano kita kikit hatong katilingban, kabukusan nga natin pagkita katilingban, susunod, madipindi ito natin experience at ating pagtuo. Hal hagit para atin, kaya base ito kami adahin hamtong kapag kita pag-ialan kay Kristo, so ito natin experience niya. We cannot say of Christ until and unless we have established that intimate relationship with Christ. Importante, itong pagkamayan o relasyon nila kay Kristo. Kaya gawin basa ng Ebanghelyo, San Pedro nakasalit, ikaw ang Mesiyas sa Diyos. Dili makakyakan San Pedro pag sa ikaw ang Mesiyas sa Diyos, kundi riya nakilala kay Kristo. Tinuod, nagsiling ang Ginoo nila Ebanghelyo San Mateo, baraan ka Pedro. Kaya imo ginyakan, dili tinmigan ka imo, kundi tinmigan ang amay na nagpadayag ka dahil nga ako amo ang Mesiyas. Blessed are you. Ikadula, kinilala San Pedro ang amo ng Mesiyas, tungkol kay baharang hiyahan iwa o buhat ni Kristo, ang iya pagkatao, ang iya pagka-Mesiyas. Perhaps Peter was able to dissect, to dichotomize what is human in Christ, what is divine in Christ, what it means to be a Messiah, what it means to be an ordinary man. You are the Messiah. Di kita bago rin ini, hinpag-dissect o hinpag-himay-himal kung wala ini relasyon natin nila kay Kristo. So it is a conditio sine qua non, it is a necessary condition. Kaya babalo kita of Christ kung ano yung ato experience niya at ang kay Kristo suwet ang ato relasyon, suwet ato relasyon nila kay Kristo.